dagat, kalaki nila. Oh, yung dagat. Ano laki? Ha? Ingat na lang. Gapin na yan. Welcome to Bronx Zoo. Was that even for? Was you playing your games? Was you really bored? No. I really should know. Mainit na. Nakinig. Ayat. I didn't saw that before. I never saw it. Yeah, I couldn't see it. Look at it's coming. The other one's coming. Yeah. Hi, Bear. Mom. Ginger baby. Diyan man natin sila mo pa. Great. Ang galing ang hornbill niya. Parang si Tito. Yung legs ni Ano? Tita. Katawan. Lalaki ng pet niya. Ayun, dalawa. Niya. Ano? Rapid decline? Ay, marami na sila noon na. Dalawa na sila ngayon. Outside today. Di ba ganyan sila? Parang
Delaware ba yun? You can't provide hard guy. Paano mo pa ano yung kanyang tail? Antler? Oh, wow! Baka magkuskus pa ako nung sa Bago yung website. Hindi ko ito nakita. Uy, tago na. Meron. Sa baba. So doon tayo. Tapos si Malaya. Alam mo yung mga posts nila, ini-scrape yan para gawin sa dry. Isama sa ano. Hard shot yung mga nakikita. Kung may nagka-try, meron Wow. Na? Ganda. Oo. Yung si Palma noon, yung mga pangingin. Bawal po sa po. Mamaya pagbili. Yung pangalan ng Nathan nasa kabila. Dilim. Wala. Kaya
Wala din yung fee natin? So,